Magaisyu ang National Bureau of Investigation o NBI Region 6 ang subpoena sa mga concerned government agencies matapos ang ilang investigasyon sa mga flood control projects sa 3 ka-distrito sa syudad sa Iloilo. Iniabong Lapu sa Arevalo, Cagharo. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Arnold Diaz, Assistant Regional Director sa NBI Region 6, iagin pahayag sa 3 ka-distrito nga ilan na bisita naglabot na sa masobra na puno ka mga flood control projects ang ilang na usisa. Pahayag niya, base sa ilang nakitaan sa mga proyekto sa lugar, mayara sang suspended, terminated o kung natapos na. Ang iba naman nagapadayon pa ang pagtukod kung saan makita man ang project billboard sa mga proyekto. Pahayag pa ni Attorney Diaz, kada semana sila nagasumite sa ila report kag mga natukiban sa flood control projects sa NBI Central Office. Ginahulat na lamang sa iya ang Sabado kon Mando halin sa ilang Central Office kung ano na mga masunod nga tika nga ila pagahimoon. Pahayag sini, hindi lang sunod sang Iloilo ilang nga target nga imbestigaran kang plano man nga kaduan ng mga proyekto sa probinsya. So for, ang iba completed naman, wala naman project billboard. Ang iba niya nakita naman suspended, then may isa man nga terminated na. So bulangan sa electric. So, ano ang makita na mga billboard, ang mga ongoing, although may alam mga yung pagkita mo pa, pero basically makita mo ganda. Sa may basic inspection na mo, may mga observations mo kami. So, may issue man kami sa PINA sa mga concerned government agencies. These are na-inspect namin yung project. Nabarihan si Attorney Arnold Diaz ng NBI Region 6.